Hi guys, ako nga pala si JP at nagbabalik na naman tayo sa ating Minecraft Survival Let's Play World. At kanina nga guys, no, nagsasalita ako, nakamute pala ako. Kung napapansin nyo guys, may diamonds na tayo. Nakakuha tayong diamonds dito guys. Dito may iron dito, tinanggal ko na. Dito may lava dito guys. Diyan may lava dyan. Tapos may dito yung diamonds guys. Yan. Tapos dito nga guys, pumunta si Cyrex dito guys, yung pinsan ko guys. Tapos nag-okay siya dito guys. Tapos bumaba siya dito. Tapos may diamonds dito guys, nakakuha tayo. Binigyan ko rin siya ng tatlo guys. Kasi wala pa siyang iron pickaxe guys. Tapos nga guys, mag-okay nga tayo guys, no. Impisahan natin dito. Clear natin to guys. Clear natin to. Clear natin to guys. Dito. May redstone din tayo dito guys. Bukas pa. Yan, may redstone rin tayo dito guys. Yan, redstone guys. Bukas pa. May redstone na nga tayo dito guys. Bukas ko pa upload to. May diamonds tayo guys. Sasabihin nila. May nakuha tayong diamonds guys. Sasabihin Buy nila. natin to. Sasabihin nila. Diamond ba yan? Arte-arte. Ayun, may diamonds tayo. At naka-fortune nga tayo guys. Kasi in-enchant ko to guys. Fortune 2 tapos efficiency 2. 2. Yan. Alis na tayo dito. To. Tapos kuha natin to yung ilimbot ng Cyrex guys. Hi guys, ngayon pala mag-speedrun tayo. At alis na tayo guys, no? Sabi na ba? At may telescope spyglass na pala tayo dito guys. At may diamond shovel and axe na tayo. Yun o. Baba na tayo. Akyat na pala tayo guys. Yan, akyat na tayo. At natulog na nga tayo guys. At ito nga kaya. At magbibuild nga tayo ng bahay ng ating Danny Brook na guys. Lagay natin yung iron natin dyan. Nilagay ko na rin diamonds natin dyan guys. At yung kapatid ko nga pala guys, nanonood ng video ko. Ayan. Dito natin ilalagay yung... may paglaban pa tayo guys. Wait lang. Ayun na nga guys. Gagawin na natin ng bahay itong alaga natin guys. Wala naman na siguro ng Anong pangalan mo ng kabayan? Danny Brook. Danny Brook. Lalagay na natin dito guys. 1, 2, 3. Mas maganda ata kung ano na lang ito guys. No? Vlog na lang. Yan. Mas maganda. Parang mas maganda eh. Sa 2, 3. Mali dito pala dapat guys. Tapos 1, 2. Yan, lagyan na natin ng bubong dito guys. Yan. Yung bubong natin ay slab. Yan. Ang ating bubong ay slab. Dapat bintana. Kahit wala ng bintana. Yan guys. Tapos, kailangan natin ng fence gate pala dito guys. No? Lagay tayo ng fence gate dito. Yan. Tapos lagayin din natin dito guys para maangas tignan. Kulang pa sa kulang pa sa fence. At may nag-craft nga rin yung pinsan ko guys ng ng copper na 2. Minsan mo ba? Hindi naman Pinsan ko yung Cyrex.
pinsan mo. Scrap nga tayo ng fence gate dito guys. Yan. Fence lang. Yan nga guys na. Lagay natin dito yung fence natin guys. Yan, lagay natin. Diyan guys. Tapos ilalagay na natin dito si Donnybrook. Kawawa naman siya guys. Wala siyang bahay. Ay, mali, parang ano, mas maganda kapag ganito. Ganyan. Ganito pala. Yan. Dito lagyan natin. Lagyan lang natin guys. Hanggang mapuno. Ayan na nga guys. Tapos na tayo sa bahay ng ating kabayo. No? At ang pangit ng ginawa kong bahay. Pasensya na, Donnybrook. Yan. Okay lang yun, kahit napangit. Basta may bahay. Donnybrook. Basta may bahay na. Pasok ka na dito, Donnybrook. Baka ano, pag hindi mo pa ginawa ng bahay, baka kainin ng zombie. Hindi naman to kakainin ng zombie. Tapos, lagyan na, tali na natin si Donnybrook dyan, guys. Yan o, bagay na. Tapos, gagawa nga tayo ng bahay ng ating mga bakanis dito, guys, no? Mga backlist. Yan, mga baka natin dito. Yan, niluwagan ko nga siya, guys, no? Natin mga nilagyan ng mga bahay. Walang mapaglagyan yun. Bandalag. Pasok ba tayo dito, guys? At ayun na nga, guys, natapos na natin yung bahay ng ating baka, no, guys? At pinapasunod ko na sila dito. Tara na kayo, mga baka. Gagawin ko yung pagkain ko. Yan, trap na kayo. Trap na kayo dyan. Yan, kumain kayo. Kumain. Yan, kumain kayo. At nga pala guys, gumawa rin tayo dito ng melon farm natin guys, no? At in-upgrade ko to, sinahaba ko yung ating farm. Kung mapapansin nyo guys. Yan, tapos, mapapansin nyo, ang haba ng sugar cane. Nilagay ko lang yan guys. Yan, patuloy na natin. Yan. Tapos, ilagay na natin siya dito. Saan ba yung sugar cane? Lagay na sugar cane. At tulog na nga tayo guys kasi maggagabi na dito sa ating Minecraft. Hindi pa naman gabi na. At nga pala guys, gumawa nga rin pala tayo dito ng automatic kunwari yung masid dyan natin ilalagay guys. Tapos magiging bone meal siya. Kailangan mo na mapuno to guys para maging bone meal. Ganyan lang naman siya. Pwede nyo siyang gayahin guys. Ayun. Ganyan lang siya guys. Tulog na nga tayo guys. Yan, tulog na tayo. At may goat nga pala tayo dito guys. Kung tataka kayo kung saan ko nakuha itong goat na to na nanunusok. Kaya binote natin siya guys. Kapag tinelescope nga natin dito guys, may makikita tayong mountain na malaki dyan. May mga snow din dyan guys. Dyan natin nakuha yung goat natin guys. Dun sa pangalawang bundok na yun guys. Nagpunta kami dyan ng pinsan ko guys. Dyan. Tapos, nalagay na rin natin dito. Tapos, sagad doon na natin to guys. Babalikan ko kayo kapag naayos ko na to. In 3, 2, 1, let's go! At di na nga natin, tinanggal yung pangalan natin dito guys. Para malaman nila na tayong hari dito guys. Yan guys. Tayong hari ng world na to guys. Tayong may-ari dito. Guys, diba? Tayo ang hari kasi tayong gumawa ng world na to.
At ayun na nga guys, to. Ilalagay na natin ang ating ano ba sa dito? Ang bilis eh, enchantment table guys. Lalagay natin dito. Tapos maglagay tayo ng ganyan. And guys, papasok na yung kaalaman dito. Ayun, papasok na guys. So, lagay nga natin dito guys. Hindi ka kasama dito baka. Doon ka. Level 30 na ba siya guys? 26 pa lang. Lagyan pa natin siya dito. Siguro level 30 na siya guys. Ayun nga, level 30 na siya guys. Tapos lalagyan na lang natin siya dito ang anvil. Yan. Tapos lagay din natin dito yung just pang enchant guys. Yan, lagay natin. Tapos kailangan din natin ang grindstone. At magkakrap na nga tayo ng ating grindstone guys. May stone na ako galing dito. Tapos kinrap ko dun sa stone cutter natin guys. At pwede nga tayo gumawa ng grindstone. Yun guys. Tapos buksan natin to. Ilagay na natin dito. Tapos kuha pala tayo lapis. So guys, kuha na tayo lapis dito guys, no. Kuhain natin lahat ng lapis lazuli dyan. Set na natin bilang lapis lazuli. Kasi block yun eh. Lagyan natin yung stone dyan. Tapos tayo na mag-enchant ng espada natin at mga kung ano-ano pang gamit. Sa espada sharpness. Sayang to. Pa-level muna tayo guys. Yun nga guys, no, okay na ata tong level 30 natin. Tayo na mag-enchant. Kumatay lang ako ng mga zombie, skeletons, witch, spider guys. Kaya ako naging level 30. Sharpness ko natin yung sharpness guys. Tapos sa shovel to. Ilan naman? Unbreaking. Okay na rin. Okay. Fortune. Sharpness na. Sa ano natin guys. May enchant ba to? Ay, hindi. Dito na enchant. Tapos burin natin tong ano natin guys, no? Ang pangit. Di naman natin ito gagamit pang laban ng axe. Enchant pa tayo guys. Ano to? Smite and breaking. Okay na to. Okay na to guys. Lagay lang natin ito. Tapos yung mga box natin. Lagay din natin dito. Tapos yung enchantment, yung